Oo. Asa tayo mag-alala, pre? Doon na lang kung sa loob mag-ihat. Ha? Hindi tayo makakarami. Yan, si Ate Los Diminda. Ano ito? Los Diminda Senior. Malapit pa lang ako. Ah. 50 pa lang ako. Oh, magpipipip lang. Advance na lang para makakuha tayo ng pensyon. Para makakuha tayo ng pensyon. Ayan guys, nakita nyo sa vlog ni Kajerjer. Yan po, si Ate Los Diminda. Eh kahapon yan, sabi ko hindi ako magtitinda sa 27. Bakit? Baka lang muna ako. Dalaga siguro to ay. Pre, pahinga muna. Pero hindi, sabi ko lang sa kanila. Ano yan eh? Kailan birthday mo? Ah, 77 ngayon? Lulukuhin ko na eh. Si Sila eh. Pag hindi sa paghanda, bigyan na lang nila pera pang dagdag ko. birthday mo pala sa ano? 27. Sige, sige, baka makabalik ako dito. Ha? Ano gusto mo? Sa hotel, mag-ano tayo sa 5-star hotel, mag-ano tayo doon? Kaya, iniloko ako. Sa 5-star hotel, doon lang handa. Ha? Huwag na handa. Pag nagdagdag ko na lang sa puhunan. Oh, sige, walang problema yan pag ano yan. Oh. Ayaw kainan, nandiyan lang yun. Oh. Pag natapos, ay gulo pa yun. Oo nga eh. Pag hindi nabigyan yung iba, tatang ko. Oh. Idagdag ko na lang dyan, di ba? Wais, di na ka na. Ang Bisaya, mautang. Oh, ano natin yan? Pag Bisaya. Di ba mausok din, pre? Ay, naku. Ha? Okay lang dito? Oo. Dito naman sa ating compound, hindi mo sa kanila. Kasi tayo na may reheso pa doon. Taas naman na sa reklamo. Taas? Ayun o, kausap mo naman yung ano ah. Sino ba nasa taas? Sila, yung nanay. Okay, okay lang yun? Nautukan kayo. Luciminda! Diyan yung isa. Sino? Yung payatok. Yung isang matandang Ate Minda! Mag-ihaw muna kami dito ha. Ay. Tapos ka na ba? Tapos ka na? Pinindot yan sa akin ko! Tapos Hindi, na. kaya naman may watang hilong mo. Oh, ligo, Ay, ligo. meron. Ligo muna tayo, ligo. Palaman na natin, pre. Ma! Ano yun? Dito ka muna, be. Ano yun mo, palaman? Paano ko mag-ano? Magpalaman ba? Tulungan mo si nanay. Pamatis. Ano ba lagay dyan sa tiyan? May kaya bumili akong tuwa at suka eh. Ngayon o. Kaya dahil ang nain o. Ano oras na? yung tuyo tsuka. Ha? Ano mo ba? Oh, Toyo? dyan lang, doon lang lagay. Sa ilalim daw ng lagyan sa tiyan. Tapos yung iba, ano na Di ba balus pa? Wala, ano lang yan. Balak yata isigam. Lagi na, hindi na mag-ano. Isa lang ba? Dalawa. Wala ko dyan eh. Kasi maraming nagtanong Nanay Rosario na about ano yung dahilan. Kasi maraming nagtanong sa Dahil nga lang, sa kalahating isda. flating isda na Oo na. Yung ulam niya pala yun, natira niya kalahati, nagising siya hinahanap na, inulam ng kapatid. Nagalit. hindi na iwanan. Hindi natirahan. Ay, kaya ni Jeffrey. Hindi. Ayun. Nakain ng kapatid yung tira niya, may ulam pa naman. Naubos. May ulam pa naman, ay tira pala yung kalahati, hindi alam ng kapatid. Kumain. Nagalit, hinabog na sakla. Tapos sinuntok ka. Pamihira. Nakuha ko yung kutsilyo. Sabi ko nga, kahit anong problema sa nanay, kung anong may alitan, kahit anong gawin, nanay mo pa rin yan, di ba? Kasi hindi pa, kasi balak namin daan mamaya kasi tanungin ko anong nangyari. Andito na naman yun dahil umalis dito, pinaano na sa barangay. Kasama ni Michael Birds. Sino doon? Sige na mag-isa. Di ba, kung wala tayong nanay, hindi tayo lumalabas sa mundong ito. Kung ano yung problema sa Wala na nga utak yun, kaya ganun. kung anong problema, Talinong alang utak. dapat na lang pag-usapan kung anong problema kasi kawawa naman doon. Tapos tanungin natin ang kabilang panig o kabilang panig din para malaman natin yung ano. Kaya kinausap niyo. Teka mo! Mami, ginagawa ako ninte. Ano tita naghanap? Andun sa kahon. Ano sa taas?
Hindi, dito ako nalang kami Durabox. Mamaya na ate. Mamaya na. Pagkatapos na rito. Magdamit ka muna. Noong nakarang araw, sabi ko, kayo na, galitan na ulit. Tapos, nasigundahan, kahapon ba yun? Wala, kahapon lang na umaga. Yun, nagising ko. So, ayan. Yun lang, gano'n nga na yung pinapasulat. Gigising nga lang siya, kakain, matutulog. Wala ko gano'n, ayaw namang maligo, ang baho-baho. Kasi nung nagpunta ko dito nung Bernes na yung Rosario, dyan tulog na tulog si Donita. Oo, pinabayaan niya lang man natutulog. Tapos dyan si Tonton din dumating. 4 na araw na nga siya tulog ng tulog, kain tulog. Hindi ko nga ginising eh. Masama yung pagigising. Ay, Jeffrey, saglit lang. Palitingasin na yung uling, ha? Jeffrey, sa takal na Palitingasin na kita. saglit. Walang plastic na eh. Wala. Ma-plastic lang siguro ang ulit natin. Kasi mausok to eh.